Good morning, good morning. Ato nang kuhaon ang atong gi-order nga PC/laptop table. Ani ana siya, naabot na. Table. So hot. Hello to my computer table. Kabugat. Kainit. Para mag-look din na tayo. Kabugat. So here we have our PC/laptop table that will be unboxing for you. Pero sa wala pa, so mali siya kung forma no. So wala pa ko'y table. Sige, let's start! Mali siya kung gilukdo ganyan sa gawas. Sakit ang bukto ng hakot niya ha. Pero let's see if it's really worth it. Let's see if it's really worth the price. Pero mo natin agli ang box na. Dili natin gisi-gisi yung box kaya basi magamit pa din natin. Mao niyang sulod. Na siya yung ani ambot na kanin. Na siya may ani. Ang table itself, this one, another one. Siya mga slight na damage here. Siya yung wheels here. At eto naman po ang ating manual kung saan ilalagay ang mga screws para pormahin ang ating table. I'm now going to show you the fully installed and assembled PC/laptop table. There. Na siya'y ligid para dali rin mo siya madala-dala, maguyod-guyod. Kailangan ibut ang mga paraphernalia and kagamitang pandagat. Then kini siya kay patunganan ni mong tiil. And that's all for today. Thank you so much for watching, guys. Like, share, subscribe, and bash!